Pag ako ang nagpresidente ng Pilipinas, kayong mga durugista, yung araw na yan, magbigti na kayo. Akala ko ba, we love the Philippines? Government itself oppressing the people. Sabi nila, si Duterte Verdugo, I was the only one na nakita ko gaano lawak. Having been mayor for 23 years, congressman for 4 years, congressman for, 3 years, congressman, vice mayor to my daughter for 3 years. That's a good, almost 40 years. Pati na yung, ako lang kita ngayon, na presidente ako, yun ang battle cry ko. Ngayon lumabas na si. Sabi ng PDEA, 3 million, 2 years ago. Ngayon, 2 years. So, may increase talaga yan, mga adik. Place it at a very conservative number. Gawain mo lang 3 million 7. O, kita mo ngayon ang surrender. Tingnan mo sa TV araw-araw, buong gym puno ng sus Mariosep. Tapos sabi nila, ang crime bumaba, natural. Bakit hindi bababa yan? Lahat na contaminate. Style in check yan eh. Hindi man ito na sabihin mo na mamatangan, kunti-kunti lang yan. Volume ang Chinese eh. Biro mo kung isang barangay, di pera yan. Ay yung iba, gusto mo itong mayaman lang bigyan mo. Ito pag-ipunin mo lahat, mas malaking kita ito nila. Pero hindi ito sila. No, he's not the limb that... At saka ganito yan. Sabihin mo sa mga kaibigan natin, mga ano ha, just like any other crime, terrorism, may malaking mapa yun sa Philippines. Real time. Ngayon, ito nakikinig sila sa akin. Alam ko sigurado, nakikinig nila. Taas. Kuha tayo. Doon, pero ang problema, ang technology, nanakaw rin ng mga o yung nandoong mga kriminal, may mapa doon, malaking mapa. Kasing laki nitong blackboard na ito, mapa ng Pilipinas. Nandoon, ikiklik lang nila. Sabihin lang nila na ibagsak mo dyan sa bandang, dito sa dyan, banda sa Tondo. Anong pa yung purok yan? Ihulog mo dyan. Tapos ikunin niya yung pera doon sa sari-sari, doon sa isang kanto. Saan ako magkuha ng big fish? Bugok kasi ang mga... Sige kung magsulat, kala mo marurunong. Bakit maliit lang? Hoy, I have to invade a country to arrest the drug lords. Bilyonaryo na yan doon, hindi mo makuha yan. I will not name the country, but obviously it is known to you. Ganon yan. Isabi ko na lang, kasi sa kabugukan itong mga... Para bang sinisisi pa ang gobyerno na, where's the big fish? Yung pamaro-maro. Bakit? Walang... Tarantada ka. Hindi lang kita pasali ka. Pagkitain kita doon sa... I will let you in sa intelligence room. Tignan mo lahat. Big fish, big fish. Ang big fish, wala dito. Doon sa kanila, sa bahay niya. Nagalogo. Dumi doon sa likod. Kaya makainit talaga. That's why sabi ko, intend to talk to China. Bakit ganon? Sa newspaper 4 days ago. Pati yung mga barko, puro China ang nagluluto doon sa China. Ang barko, hindi naman niluto dito yan. Bihira tayo makahuli dito. Kung dito, patay talaga. Bahala ka nila. So, grabe. Remember that I've always been consistent in my statements during the campaign. Do not destroy my country because I will kill you. Hindi mo ba maintindihan yan? Do not destroy the young, mga anak namin because I will kill you.
It's spelled K-I-L-L. Ba't mo Kel? Bisaya eh. Ano ba naman? Magpamarunong kasi. Hindi naman marunong. That's the problem with the Filipino. Maraming magpa-bright na hindi naman bright. Hindi naman alam na magtanong. Big fish, big fish. Big fish. Doon ka magbili sa palengke. Tuna doon. But even the tuna is not produced here. There is no more fish in our grounds. It's taken out of the country into the international waters. They're getting it from there and kaya mahal. Pero marami pa, itong malawak itong dagat. Deep down doon sa pababa sa Pacific Ocean, marami pang isda. Huwag kayo mag-alala. Ang mga the fish there are dying of boredom. Sa karami nila, wala nang ginawa maghintay kung nandoon ang big fish. It's not within they are not within our reach now. So we have to do something about it. But dito, kailangan mo talaga tapusin ang, kung wala nang mag-supply, wala nang runner, edi wala na. Minsan may makita kayo na, minsan may kotse dyan, iniwan, may kotse na iwan banda dyan, tapos may shabu ng 50 kilos. Ayun yung mga tenyente. Hindi tenyente ng araw. Pero sabing big boss na general, wala dito. So yan ang ano ko sa drugs. But in addition to yung pasalamat ko sa mga, wala akong masasabi doon sa ayaw talaga. I have offered everything. I'm offering my hand in peace. Para sa atin lang. Otherwise, we cannot be at war all the time and hate each other and hate it more every day, all the time. Walang mangyayari sa bayan na ito. Baski sino gawain mong presidente, walang magawa except to fold his sons. But I will not because I come from Mindanao. Sayang naman, nakapresidente kayo ng Mindanao tapos mahiya na magtago na lang ako dito kung sa kasayang ni Duterte. Siya din taga Mindanao, hindi pa niya na ayos. At mabutit na lang at mayroon akong konting connection sa Moro blood. So I can talk to you freely. Na I love you. I want you to enjoy everything in life. We can only stop fighting. So yun lang ho ang mensahe ko kasi peaceful, holy ako holy. Ayaw ko ng violence. Ayaw ko ng gera. Gusto ko mag-usap lang tayo. But those who would like to destroy our society and put at peril our children do not expect anything from me. Papatayin talaga kita. Kulang pa yung pakpak mo. Marami nang mamatay. Araw-araw yan. Anyway, mga mahal kong kapatid, today my left, my salute to your cause. Tama yan. I agree with your cause. Tayo na ang, wag na lang ako sali kay sali-sali pusa ako. Nauna kayo dito. And there was this historical injustice. We'd like to correct it. And I said, if there's a chance that I can form the BBL now, okay sa akin. Let us remove for a while, I said, the contentious issue. And when the time comes when we force a federal setup, yun rin ang gusto ni Nor, we will include it in that federal constitution. Wala yan, period. So wala na. And so I'd like to thank this invitation. Was just also passing by. I have to, baka maabutan ako ng gabi pa uwi sa chapel. Pag makras, wow, wala na, Duterte. Wala na, BBL na po. Gulo na naman tayo nito. Sino mang punta doon sa bukid sa mga NPA na, hey, shut up kayo dyan. So, I'd like to be back someday. But I said, my promise na is good as it's done because sabi ni Governor Pinol,
na anytime. So, ibigay ko yan sa, hindi kay Tuto, pati kay nyo, karakadato ko na ninyo. Doon na lang sa iba rin para marami ang magyaman dito. Maraming salamat sa invitation and salam. Salam. Daghang salamat, Mr. President.